yung lugar na to na ano, lagi may aksidente. Lugar na to. Madilim. Tricycle, walang ilaw. Motor, walang ilaw. Kadalasan na aksidente yan, motor, tricycle. Wala kasi mga ilaw yung iba. So, hindi agad napapansin. Iba, kakaliwa doon, hindi naka-signal light, kaya wala signal light. Kaya hindi napapansin ng ano, ng ibang sasakyan. Shoutout pa rin. Maray na banggi. Yan. Sa ano pala ako pa rin, sa Riyaya. Biyahe ko ay ngali ako kang ano ay Sabadong banggi, ay Sabadong madaling araw. Sabadong madaling araw. Dumating ako doon kahapon ng gabi. Tapos natulog ako umaga. Alas 5 na ako nakalis doon. Kanina madaling araw. So ituloy yung takbo ko. Tulog ako dito sa bypass ng Sariaya. Nagising ko lang. Takbo na naman. Gahanap ako ng Paris. Bigyan kitang moderator. Ayan, may moderator. Ay, wala. Tablet. Ba't ganun? Ba't na-hide yung ano? Message siya, ano? Sam's channel. Ilagyan kita moderator ah. Oh. Ay. Sino ba to? Si ano? Si Pauli na pa din. Hanap ako ng ano, makainan na Paris. Ba't na-hide yung ano, delete yung ano, yung message. Ano ba yung comment ni ano ni Sonia's channel? Ba't na-delete? Nilagyan ko siya ng moderator eh. Dito banda may ano dito eh. May Paris dito. Paulo lang pa eh. Pauli na ako, pauli. Pauli na ng Valenzuela. Sulo, wala pa rin painante ngayon. Ayaw mo namang painante sa akin eh. Solo-solo na ang biyahe. Okay lang, kahit pa paano kumikita ng konti. Kasi nadadagdag yung sahod ng painante sa akin.
mga dalawang biyahe lang, okay na. Dito sa may bypass ng ano eh, meron dito may Paris dyan. Yan ang hapunan ko ngayon. Paris. Haba ng biyahe ko ngayon. Na-delete nga ba? Na-delete nga bago nga pumasok eh. Nilagyan ko siya moderator, ba't na-delete? Sorry. Bago nga eh, nilagyan ko ng moderator para ano, hindi siya ma-spam na-delete. Solo pa rin. Kahit paano, ano, dagdag konti yung sahod sa pahingastik. Sanay lang pala, sanay lang kasi pagka nasa ano tayo, nasa Canada na tayo, wala nang helper doon, sanay na tayo. Alam ko may Paris dito eh. Iikot na ko rin. Ay, wala na. Ay, ayan na. Ano pangalan nun? Ano pangalan nun? Sonya's Channel. Comment ka ulit, idol. Para malagyan kita ng ano, moderator. Na-delete yung ano mo eh, bakit kaya? Get out sa 3 million. Yun, papasok na ako ng bayan ng ano, Candelaria. Candelaria, Quezon. Delete si Sonyas, bakit? Mali yata na pindot ko. Pa rin, ganun pa rin yung truck. Kaldag pa rin. Masakit na nga katawan ko dito sa truck na to. Wala eh. Hindi tayo bigyan ng bagong truck. May mga binubunga na truck dito sa amin, yung mga sinaunang traktor. Yung mga old model, yun yung ipapagamit siguro sa Isabela.
lumaki-laki ng konti. Kasama sahod ng pahinat. Pasok. Yung kanya, dapat may mga signal light kayo. Yung iba, walang mga light, walang signal light. Dito sa lugar na to, pagka ano, dilim dito. Patay na yung mga ilaw na iba dito. Dilim. Candelaria. So, nagpagabi na ako dito sa bypass ng ano kasi traffic yung ano San Pablo kanina. Mga bandang alas 4, alas 5. Mga food traffic ang San Pablo. Naka yung Santo Tomas, may ESN. Kaya mga bante yun. Tagal na itong pirya dito. Ano na kaya pista dito? Wala ngayon, ayun, motor walang ilaw. Ayun, motor walang ilaw-ilaw. Ayun, nakikita ko lang siya paglapit ng konti. Kami mga motor dito kung walang ilaw. Tricycle. Yung bayan ng ano, Candelaria. Sunod dito, Chaong. Tsaka yung diesel, hindi ako nakapagpa-diesel. Kaya gabi ako tatakbo ngayon. Makbo ako kanina, sagupa ko yung mga traffic. So, medyo ano pa. Medyo marami pa sasakyan ngayon. Kahit bayan, madilim. Doon lang maliwaliwanag doon. Dito maaga nagsasara yung mga ano, mga tinda-tindahan. Ayan, mga alas 8, wala na. Sarado na lang. Alas 7. Aga kasi natulog mga tao dito. Province.
ito rin nag-comment si Say, ano, Sonya's channel. Pura. Pura yung comment. Eh, ito na. Reles. Ano na to? Binubuo na to ngayon. Pinapadaanan na ulit tong Reles ngayon. Nandun na sa ano, sa gumaka yung ano, bagon. Bago. Tatry kung sumakay niya pabikol. Ilang oras. Dito na tayo sa Chao. Pasok na ng Chao. Ano yung bypass? Bypass ng Candelaria. Uy! Gising lang, inaantok na naman. Iba talaga yung tulog pag nasa bahay. Nasanay na rin ako ng ano, tutulog sa daan na ano, walang nagigising. Busa na lang ako nagigising. Pero makatulog ako mga 2 oras. Yan, magigising na ako niyan. Kaya hindi na minsan, hindi na ako nag-alarm. Kaya tago ko na lang yung cellphone ko para safety. Doris Lambano. Humina yung lambanog na yun. Humina ang bumibili ng mga lambanog. Kaya yun. Madilim din sa lugar na to. Grabe ulan galing Bicol hanggang ano, hanggang Gumaka. Ang lakas ng ulan. Iwan ko lang dyan sa pili, maulan dyan pa din.
Galis ko kahapon. Malakas na ulan sa piling. Kanina pala. Mas kagabi. Lakas ng ulan. Hanggang hanggang Quezon Province. Dito lang tiro mula, no? Pero umambon-ambon sa kanina. Peace na si peace na sila Junior Tracker yata at saka si Mangyan. Peace na sila. Ay, sikasipag naman lumali. Sikasipag naman tumali. Mahirap na sumalag yan. Hindi natin na yan. Away nila yan. Kahit sabihin mo gawa ka lang reaction video, hindi naman ikaw yung pinapatamaan. Orin mo na lang siya. Susundan? Wala po ng Paris eh. Wala pa akong makita Paris. Hindi ako pa na maghapunan ito. Ayaw ko naman kasi kumain dyan sa mga kainan sa dyan sa Chaong. Puro pakat na yung mga luto dyan. Pang-apat na araw. Kumain ako dyan sa beses. Binigay sa akin na kanin, panis. Wisit na yan. Pag yung bahaw na kanin, ininit mo, kinabukasan. Pag lumamig, nagtutubig na yan. Kaya alam na, panis yung kanin. Pangat na yung luto nila. Matlong init, pang-apat na init. Sarado ng Paris, sarado ng Paris. Wala nito, baka saan tutumas na ako nito magpapakain. Pa rin ang pangit ng kalsada. Hindi pa rin pinasapalan. Sinasira na yung truck.
bypass ng Chaong. Ayun. Mami naman yun. Ayun ng mami. Kailangan may kanin. Rambadogan sa Chaong. TDP. Kaya na ng mga TDP. Grabe naman magsandok. Kaunti. 60. Grabe magsandok ng ulam. Nakakarampot lang.
kumain na ano, panis yung binigay sa akin na ano. Hindi na ako umulit kumain dito sa mga tabi kasi. Sumingit dyan sa ano. Alam ng trailer yung lumiliko. Tapos, grabe ka. Bubuhan talaga ng mga private na to. Alam ng lumiliko na trailer, singit pa dyan sa pinagkakanan. Alam nila, hindi sila abutin doon. Hindi mo mapansin. Ikaw mo may kasalanan. Hindi man. Na trailer yung lilig, singit pa talaga dun sa pinagkakanan na yun. Utak meron niya mga yan. Masagin mo, ikaw pa may kasalanan. Buha nila. Hindi ba nila lumiko ng trailer? Hindi na silang mapapansin dyan. Hilig magsilusog sa langanin. Tayo ng San Pablo, Laguna. Uy! Sana hindi na traffic.
pagkagawa ng arko na yan, oh. Okay. Ayan ang pagkagawa ng arko na to. Sumabit ako dyan yung dala kong green na trailer eh. Yan sa gilid. Paano kasi? Paliit eh. Maliit sa gilid. Mababa sa gilid. Sabi kala ko natanggal yung trailer ko. Sumabit yan. Ganda ng ano niyan. Ka-isip niyan. Galing. Galing gumawa ng arko. Shout out! Idol, RR Perez. RR 731. Nalilito ako sa pangalan mo. RR Perez sa Facebook. Shout out, Idol. Magandang gabi. Ayun, may Paris. Naghanap talaga ako ng Paris eh. Hindi pa ako nag-aapunan. Basta ako ng content na. Kaso may ano. Naharangan ko yung gasolinahan. Ito na lang. Kain muna ako. Shout out, Idol. Magapunan muna tayo. Baliktad pala. Baon pagkain na, Idol eh. Naghanap lang may makainan. Nakita ko dito Paris. Dito ako sa na to, San Pablo na. San Pablo, Laguna. Shout out kay Mang Yan. Shout out kay Mang Yan. Wala na, hindi na tayo pwede mag-isala dyan, Idol. Paris to yan. Paris. Isa nga. Gusto ko balat ng baka.
Tara. Isa po. Kain tayo hapunan, idol. Hapunan. Anong oras na ba? Mag-alas 8 na pala. Hindi naman siguro sinisita yung nakaparada dito. Kaya doon sa baba, malawak-lawak. Baba. Sakan. Pwede na. Galing mong pili. Chichirya o? Di kami libre po. Para magkakilala. Hindi ako kabiyahan natin. Gusto ko nung bibigyan mo yung Mga pagkain. na material. Ay, chichirya yan. Galing ano? Valenzuela. Ang bakit? Kasi yung pili na yung nag-respected ko. Punta ng ano? Punta ng Tacloban. Hindi, hustling lang kami. Lipat lang naman. May sinatang hindi sagyan. Wala na. Hindi na yan. Yung dati. May mga sticker. Yan yung dati. Tapos na yata yung kontrata. Gusto ko ata. Ben. Trailer na guys ba? Trailer. Minto ka na. Tungkol sa ano pa rin? Ang pangalan pa? Bulwaling. Pambaklod yun. Oo, bulwaling kong buwan. Ang iskari ko. Natagal talaga yung ano. Tukod talaga yung mga kupra dyan sa ano. Kusina, no? May nasabi mo, San Pablo.
Dito na magpapakain. Okay, pare. Magkano bigyan? Bye. Kapalutin ko. Anong truck gamit mo? Yung ano, yung Mami. isa idol, Meron mami, meron pare. yung gamit ko nung ano, nung nakaraang taon. Mami kanin. Mami lang. Dati ba? Ano? Paris. Sira pa kasi yung ano ko, unit. Sira pa yung unit ko. Lapit na ako kaso gutom na. Hindi na tumatayo yung ano, yung phone holder ko. Nabali na yung paa. Kain tayo. Ako. Saan kayo kumuha ang pangargaya? Baka mabili? Bulak ano? Bili ko ng gas. Sa Batangas? Pollard. Batang ko. Soya. Trigo. Maganda yata dyan, buhangin, no? Yung dump truck. Mga bumabiyahe ng ano. Pagbilaw. Okay. Nag-out ng expressway ngayon. Adam Pink. Nag-out na nga. Tagal ka na dyan. Hangga. 7 years na rin. Bagan? Oo. Kaso, maganda lang dito. Pag dito galing ng mga Batangas, kasi hindi kayo sagupa sa traffic. Ayan, Valenzuela. Nasa Guba ang traffic. ng Oo, Valenzuela. traffic. Valenzuela sa Guba ang traffic. Kanina pa ako dyan sa ano, bypass. Pahinga muna ako dyan kasi gusto ko rin, traffic din dito sa ano, may San Pablo tsaka dun sa ano, Santa Rosa. Ay, Santo Tomas. Bagong tayo na SM. Paris niya. Good po nga. Kaya po Yung ang bar. bago. Dapat Paris na Paris. Ano yung pares niya kasi hindi sinangag yung kanin. Kaya ko rin kasi nang sinangag ng kanin. Parang bahaw.
doon sa ano, sa bypass ng Sariaya, malakas. Ano tumayo doon? Dalawa na nga pwesto niya. Ay nga, focus to mes yan ng short yung baba, nakapabas ko. Kabila pala ko dyan. Ayan. Nakapabas ko siya bago... Owner ba niya? Owner. Ay, hindi. Venture. Pero symbol siya. Ang kaya niya, Venture. Bubuksan mo yung likod. Ang tamasan niya, mahalsa na yung likod. Oh. Gagawin na siyang parang dahan. Ang uso ngayon, Ganda, kahit saan ka, no? gusto ko lumayo ng one. Bypass, so bubukas ko lang yung mga bintana na ganyan. Oo, gagastos ako din ng 80 din. 80. Tapos niya, papunod siya mo ng konti, mga kanyang kahaba. Sa roller galate. Nakainan ko doon sa ano? Sa bypass ng Sariaya, dalawa na pwesto niya. Kumuha na siya ng ano, tagabantay. Dati yung tao na siya, meron tao yung stainless na lang kailangan plancha. Pero wala siyang motor, tulak na lang. Itong babagalain ko, steady na yung isa dito. Mahal din to ano pag binili. Ang paggawa niya, na-benching ko. Nabili ko lang ito, second hand, 60,000. Nag-perm nito lang. 16,000. Ito pa yung mga kaldero. May kaldero pa, basta kasus ka 30. Ano ba lang ngayon, ipasarapan na ng Paris ngayon? Oo, Dami yung Paris ngayon. dami na. Okay, nasa gitna pa ako, may isa pa doon. Sa may pagkaumaga, may isa doon, may isa doon. Dito, alanganin minsan dito kasi may puno. Oo, sa kabila. Parking. Pero kung hindi ako nalis sa Magkano kabila, ba? 50. Hindi ako napalis doon. Pinalis ka doon. Ito ko na matanda. Baka lupa niya yan. Maganda doon, nakita-kita ako doon. Hindi ba masyado kasi? May nakaharap kasi, no? Maluwag doon. Isang araw lang ako doon. Tama pala yun. Ilawang ko man. Baka lupa niya yan. Bagong bukas yung gasolina. Sige na. Okay na, 50 lang. Busog na. Baka pa. Ano kasi pwesto yung may mga puno. Hindi makita masyado.
Oh, idol, kahit saan may makikita ka talaga ng pares. Malaki kasi tinutubo sa pares ngayon. Lalo ito mga yun. Napakatulin. Delikado rito pag tawid-tawid ka. Ang bilis ng mga bus dito. Madilim pa yung lugar, eh, no? Pero malawak yung kalsada. Tingnan ko muna yung mga van light ko kasi papasok ako ng SLEX. Baka mapara tayo dyan. Ito uli ng mga animal. Yun. Nagaya mo ng cellphone. Maganda talaga GoPro. Shout out sa mga viewers. Maya konti. Busog eh. Tayo ka ng parisan dyan, idol, sa ano mo, pwesto mo. Bypass ng Kabanatuan. Malakas yan dyan. Malakas tubo ng pares ngayon. Ano ba, tumutubo ng 4,000 isang araw. Pwede na. Hindi naman na ano dito. Hindi na gaanong lubak dito. Linis na yung kalsada. Ito lang yung iniwasan ko kanina kaya hindi ako tumakbo kanina ng alas 4. San Pablo.
Lati ka, oy! Wrong ka, wrong! Yan, masikip dyan, boy. Ano to? ESDC yata itong ano to. Balak natin. Puti ka, boy. ESDC. Wala na. San Pablo pa rin. San Pablo. Yaon ka pa pala dyan. Kala ko si Arar Perez yung nandito. San Pablo na, medyo ulan-ulan konti. Pero mayo ka namang gibo mo niyan ay. Sige mo naman ang iling-iling sa cellphone mo. Eh siguro sipat-sipat mo na naman panigang ano. Eh pwedeng ano dyan pakinabangan Ulan kunti dito. Ulan kunti. Madalas yan, madalas. Ganyan ulan. Ano lang, putak-putak lang. Bagay, magamang gibo pagkaaraw ganing pagkina. Ano, panggibon. Prohigda. Sipat-sipat sa cellphone.
ka dyan? Hanap na bulan? Ano yan? Lalo yung ibahan nito dyan. Ay! Sorry boy. Tama lang yan ba? Para may ano ka dyan, may kaibahan ka dyan. May kapungaw. May nagsusuko sa imo. Mag-signal ka boy! Wala pang daylight naman oh. Hindi ka talaga santuhin ng mga truck dyan. Signal. Aloy pa yan pa di ay. Okay na yan. May nagsusugo-sugo pa man sa imo. May ka boring. Ibawi ka ngayon ng ano, turo. Country, anong pizza na ba kung yan? 8? 8-9. Ayun na, birthday ko pa din. Imbitado ta ka pa din. Pasiring kayo sa Valenzuela. Ubayaan ko nga ni mga dua banggis. Alas 8 na. Ay, 8 na pala. January 8. Tama pala pa rin pag ano, na-timing na ano. Paano kita? Albay. Hindi na, motor na. Gagawa ng Honda Click mo dyan. Kaskasog mo kaya. Medyo traffic pa. May papahiling ako sa imo pa de. Pare. May papahiling ako sa imo, chat dyan. Yan lang. Pag-abot sa may ano, may release. Diyan ka lang. Kaning pa mga niya pag turog mo niya na banggi. Papahiling ko sa imo. Yan lang. Arayo pa yan. Sa may release. Balak. GSDC. Ganda ng ano dyan yan sa GSDC. House inlet ang binibigay. 23 years. Service. Tanggap ng house inlet. Kaya lang. Alat ka lang dyan. May papahiling ako sa iyo. Shout out sa mga nandyan sa 2 million. Shout out.
Comment ka, idol. Kilala ka ni ano, buddy. Anong oras na ba? Alas 8:23. Oo, motor ka lang. Karaniwan naman lang ang ano, Manila, sa Bicol. Minutor mo yan, mga siguro kalahating araw ka lang. Nasa Manila ka lang. Matesting ako magmotor pa Bicol. Kondisyon ko si motor ko. Papalitan ko ng ano yung motor ko. Ang tipos. Maganda-ganda ang biyahe. Pag nagmotor ka, pa Bicol, pag nagmotor ka, dapat arurot. Bawal pa bagal-bagal kasi susundan ka ng mga truck eh. At pag nagmotor ka, arurot ka. Huwag pa bagal-bagal sa kalsada. Pag nagmotor ako, ayaw ko may nakakasunod sa akin ng mga truck eh. Gusto ko, walang sumusunod sa akin. Shout out! Ayan, shout out sa ano? RAB, Howling Cracker, Howling Service. Kanya pa de, Cavite. Shout out mo na pa de. Oo, kailangan talaga ano. Kailangan talaga paspas ka mag-motor pagka ano. Punta ka ng probinsya. Pa din, ipapahiling ko sa iyo mo. Araw gabi. Ay, maayo pa din. Maayo sa luwas mga pa din. Kaya ako sa laok, kuran kaya. Kurang kaya pa din, reaw sa loob. Nangiging ako. Kurang kaya. Kung dahil nag-uran ha, nanggulimhayan dyan sa luwas. Kung dahil nag-uran, batat-batat sa luwas yan pa din. Araw kayo na yung oras. May direksyon ng buhay.
Ay, ko na orang pa niya ang bao na. Saan yung bao na yan? Hindi ko lang alam yung bao na yan. Ako yung taga Bicol na walang alam din sa mga lugar. Mga lugar ng Bicol. Natado ka talaga pa diya. Layas ka talaga. Ayan. Gala ka talaga dati ay. Alam mo yung mga bao-bao na yan. Alam ko lang sa ano eh. Tiwi. Tigaon. Tigaon pili yan. Yan ang napuntahan ko na lugar dyan. Guwa pala, Guwa. Napunta ako ng Guwa. Yung Naga na yan, walang nakita yung Naga na yan. Bumabiyahe ko ng Bicol. Kaya sa araw, grabe ang traffic dito. Diyan nilang stoplight. Oo nga pala. Biyahidor ka man pala dati. Hindi kang nabaon na yun. Ano yun? Ay, nabuha. Nabuha. Bago magnabuha. Bao ang, bao muna. May kapatid ako dyan sa Nabuha. Diyan na nakatira, nakapangasawa ng Diyan nakapangasawa ng Cheer. Diyan sa Nabuha. Malawak daw ang lupain nun din. Kaya tanong ko ako. Malapit ba sa highway yung lupa nila? Para doon ako makitayo ng bahay. Malapit sa highway, maganda. Pwede ka magnegosyo. Punta naman tayo. Titira naman tayo sa syudad. Malapit sa syudad. Wala na yung mga jeep ngayon, ginagawa na ng kargahan. Private na yung mga jeep ngayon. Peace out na, peace out! Ano pa na talaga tong splitter ko, hirap. Dili na yung dili na yung pasok ng splitter. Sunod sa sunod sa yan, Bao. Tapos Nabuha.
Natanong ko nga yung kapatid ko kung malawak yung lupa ng bayaw ko dyan para sakaling yan ako makita yun ng bahay. Gusto ko naman tumira malapit sa ano, bahay, mga lapit sa ano, sentro para makapagnegosyo. Eh doon sa amin mahirap negosyo doon. Kunti lang kita doon. Tapos uutangan ka pa ng mga lasinggero doon. Mga mukhang alak mga tao doon pa din. Tambay-tambay naman pagka nagdudumang kita. Ha? Puro gin ang nasa mukha. Kaya pag nakausap ko yung bayaw ko dyan, baka dyan ako magpatayo ng bahay sa Nabua. Kasi dalawa lupain ng bayaw ko dyan eh. May niyugan. Kasi yung niyugan niya yata nasa malayo din yata sa bayan. Wala, laging araw ninanakaw yung mga niyog niya doon. Hindi niya na nababantay. Oo, talaga. Masinggiro mga tao doon. Nauwi nga ako doon, parang kala mo kagawad eh. Okay, hingi agad yan ng pang ano eh, midget eh. Tao doon, kala mo, ano eh, na ako sa alak. Kita ka lang yung galing kang Manila, hindi ka nalulubayan ng mga yun. Na mukha hanggang Valenzuela to ay. Malakas pa rin ulan dyan pa din. Parang ano, parang... Pero wala namang bagyo, di ba? Wala namang bagyo. Ulan lang.
umaga na ako nagputol ng trainer. Diretso tulog, ang lamig. Hindi na ako nagbukas ng blower ko, lamig. Sarap tulog ko dyan. Kaso pagka sa truck lang ako natutulog, nagigising ako ng alanganin. Nagising ako ng mga alas 4 madaling araw. Putol agad ako, balik na. Para hindi na ako umagahin dyan. Hirap din kasi umagahin niya, grabe rin ang traffic dyan sa ano eh. Sa Pili tsaka sa Naga. Alam mo yung mga estudyante? Grabe traffic ko. Ayaw kasi nila tanggalin yung mga puno dyan sa ano eh. Gilid. Para lumuwak-lawak yung kalsada. Sige, tawid. Delikado ka dyan, boy. Tawid na. Ayan, 3 pa kayo. Sige. Mga ganyang nakamotor. Napatawid ko agad dyan kasi delikado yun. Tayo, malaki naman dala natin eh. Mahirap lang, may overtake dito sa bandang kanan ko na matuli. Oo, sa Naga pa rin, grabe dyan. Hindi pa kasi nila pinapadaanan yung ano, yung bypass. Galing doon sa may Milaor. May pa pinapadaanan. Okay, tama lang din naman kasi baka mamaya masira agad. Eh, hindi mo alam kung matibay yun kasi tambak lang yun eh. Pero sa ano rin, sa Pili rin, dito sa pagpasok mo ng ano, ang tawag na to, kung may mall dyan, Naga. Oh, may bago kasing tayo na SNR doon eh. Yun ang nakakabigat ng traffic doon ngayon, SNR. Baka yung ano, yung tawag dito, yung mall na isa, yung Win-Win Mall pa din. Sa ano pa yon, sa WL pa yon, pag-aari pa ng bus namin yun. Win-Win Mall na yon, sa WL pa yon. Tapos yung lupa na ngayon ng SNR, WL pa yun ba din, lupa pa ng WL yun. Maraming lupa ang WL sa Bicol, Pamplona, Pulangi. Maraming lupa dyan, malalawak yung lupa ng WL dyan. Dyan sa Pili hanggang doon sa ano, may ano ba yung ano yun, Meralco ba yun? Malawak ang lupa dyan sa Pili. Traffic dito. Alaminos. Grabe yung yaman na nito pa din. Hindi na pipitsugin kumpanya to. Pipitsugin lang yung sahod. May planta sa Davao. May planta sa Jinsan.
May planta sa Iloilo. May planta sa Cagayan. Sa ito Iloilo, Cagayan, Isabela, meron ng bago. Bulacan, may isa na. Dito sa Laguna, meron pa ditong gagawin. Sa Tacloban lang ang nadali ng ng Yolanda, kaya hindi na binuo. Pero bubuhayin pa yata yan yung sa Tacloban. Na kasi ng Yolanda yun doon, kaya hindi mo na binuo. Kami nagpapayaman dyan. Talaga na nagpapayaman dyan eh. Kahit gaanong yaman mo, namatay ka, wala kang ni piso, wala kang dadala. Dadala yung yaman mo na yun. Buti pa kung yung mga empleyado mo, tinulungan mo para kahit pa paano umangat sa buhay. Pwede pa. So wala eh. Hindi na pipitsugin ang kumpanya to ano. Daming negosyo to. Hindi lang paggawa ng chichirya. Ay, may kalendaryo ako pa di. Gusto mo ba? O, bigyan kita. May kalendaryo ako sa bahay. Kalimutan ko pala ibigay sa'yo. Galing din yan sa Bicol eh. Bigyan kita. Dalawa yun eh. Kalimutan pala kita bigyan. Pagbalik ko ba rin? Daling ko. Makabalik ako bukas ng gabi. Pag may puno. DLTV sila ka na naman. Bagong rehab lang yung kaha, yung makina ganun pa rin.
malapit na magawa yung ano, yung expressway dito. Nagkarugtong doon sa ano, sa Santo Tomas. Pagka binuksan yan, dito na ang pasok. Hindi na pupunta doon sa Santo Tomas na yun. Makakaiwas na ng konti sa ano, sa traffic yan sa Santo Tomas pagka araw. Biyahe pa siguro ako mga ano, mga 2 biyahe pa siguro ako bago ano, hanggang linggo. Sa linggo magluto lang ako ng ano, ng sinuman pa din. Magsinuman lang ako sa birthday. Para dukot ang kwarta sa bulsa. Malagkit. May kwarta. Tapos bili ng isang Alfonso. Okay na. Tagay ng konti. At tanggal ng alikabok. Sakto alas 12, nandun na ako nito. Pa-check up bukas. Ipapalit na ako ng ano. Papalit na ako ng mga shock nito. Sira na yung mga shock dahil sa loob. Uy, ano yan? Birthday sa LTO. Ano mga birthday sa LTO? At tapos ano ka, ma-renew ka pa din. Ma-renew ka kunyan, lisensya mo. Ako ano pa eh, 20, ano pa eh. 2026 pa yan sa akin. Kaka-renew ko lang kasi 5 years. Five years lang kuha ko kasi naman, hindi naman natin may iwasan na mahuli. Buti kung doon lang sa loob ng planta nagmaneho, hindi ka talaga mahuhuli doon. Magdala ka na lang ng ano, pag renew mo, magdala ka na lang ng Alfonso, tapos magpiripit ka sa rong manok dyan kay babantayan mo. Siram sa napulutan, adobo sa gata.
Ang lalaki ng bahay, ang gaganda ng mga bahay ito din. Mga lugar na to. Bandang Laguna, Batangas, yan. Ang gaganda ng mga bahay, ang lalaki. Parang, kala ko, mayayaman yung mga ano dito. Mayayaman yung mga tao dito. Kagandahan ng mga bahay. May mga sasakyan pa yan. Mga kanya-kanya sasakyan. Kaya dito banda, bihira ang magnanakaw. Bandang Laguna, Batangas. Bihira. Bihira magnanakaw. Wag lang doon sa Batangas City. Sa Palengke. Yung mga magnanakaw doon. Doon lang yung mga magnanakaw sa Palengke. Pero dito banda, wala. Kahit matulog ka, nakabukas yung bintana. Yan, pagdating mo ng Lucena, pagbilaw, yan, meron. At Limona, yan, mga magnanakaw, yan. Tamad. Tamad trabaho. Naalala mo yung blinag ni Hungry Driver na bata? Bata pa din, yung blinag ni Hungry Driver. Tatay daw nun. Labado pa rin, W labado. Gusto mo? Suputi. Kaso iwan ko lang kung kasya sa'yo. Maliit yun eh. Maliit pala yun pa rin. Maparakit na sa lawas mo. Medyo fit nga sa akin. Maliit pala yun, tabit na yun. Pero dyan sa kapatid ko, pwede yun. Mga kapitbahay. No, wala, makahingi pa ako doon. Meron pa doon si makahingi pa ako ng kalendaryo, mga apat, dala ko. Para may pamigay ka rin dyan. Para pag tumakbo ka ng kapitan, nanalo ka na. Pamigay ka lang ng kalendaryo. Ay, di po ungal ka na, oy. Tarantado talaga mga basta to. Basta to, kung apply ka dyan, may bagsak-bagsak pa sa trade test eh, ganoon din naman. Balasubas naman yung mga dyan. Dapat, wala nang bagsak-bagsak ng trade, dyan, road test dyan. Ganoon din naman yan, pag nag-drive na. Taas
lang RPM, bagsak. Bigla preno, bagsak. Pagka dating na dito sa kalsada, na-try ko nga pa apply ako ng DLTV. Apply lang. Papasa lang ako resume. Na-try ko lang kung makakapasa ako dyan. Pero hindi ako papasok. Hindi ko papasukan. Subukan ko lang kung makakapasa ako dyan. Ay, mas lalo ngayon pa eh. Maganda ang kalendaryo namin ngayon. Makita mo. Magkano. Sana nandun pa. Sana nandun pa sa bahay. Minsan kasi pinapamigay din ng asawa ko eh. Magkano. May mga pupunta. Pamigay ng kalendaryo. Nakaraan, dami kong kalendaryo. Bahay, pagdating ko, upos na. Sana hindi pa pinamigay. Pero pag pinamigay, manghihingi na lang ako doon. Makakahingi pa naman doon. Pangit! Bakla. Ayota, oy. Hoy. Maganda kalendaryo ngayon. May mga chichireya pa din. Pag gusto mo magkakana chichireya, pwede. Napukit ka lang. Yan lang, mayo kaming ngayon pa rin na yung gift pack, walang binigay ngayon eh. Dapat nabigyan sana kita ng mga chichireya. Kaso walang binigay ng gift pack ngayong taon. Malaman lang, kalendaryo lang talaga. Saka damit, yun lang. Yung mga chichireya na karton-karton, wala. Hindi nagbigay. Kaya wala akong naibigay sa'yo. Namatay kasi yung nanay ng mayari, namatay. Yung pinakamayari talaga namatay. Bago magpasko yun eh. Kaya kahit Christmas party, wala.
ano pala eh, yung pabrika ng ano, Pepsi. Bagay, naagihan mo man to. Dito ka sa Kabibi siguro. Yan, ano, magayon ng kalendaryo, may makulay. Darakula nakalag na ditsiriya. Dito ako inabangan ni Bong eh. Yung kainan dito. Ah, ito. Yan na. Nanaharang ko. Ito yung iniwasan kong traffic dito pag-araw. Grabe man ang traffic dito. Dahil dyan sa ano na yan, SM. Ano, nakulawan niya pa di oh, SM na yan. Ano, laki niyan. Siguro libo yung mga sasakyan na mga parada dyan. Laki niyan. Kaya grabe ang traffic dito pag araw. Tapos ano pa yan, circle pa yan. Salubungan yung mga sasakyan dyan. Sa ano, hindi sa ano, Santo Tomas. Santo Tomas na to. Santo Tomas, Batangas. Ano motor ni Bong Pade? Ano, nag-click man? Nag-click yung motor niya?
papasok ng ano. S-Lex. Ang tama lang, alas 12. Ay! Ay, tangka. Uy! Ayun ka. Merkado ka GSDC ah. Ayun ka, mapundo ka masarap pa lang dyan. Magmamadali ka pa. Lupot! Mapundo masarap pa lang doon. Magmamadali. Hindi ba? Wala nang signal ko din. Palud muna ako ng ano. RFID.